Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagong, And Tita Tanya Chinita. isa pa akong NGSB o No Girlfriend Since Birth. Feel good morning po sa lahat ng mga suking nakikinig at nanonood ng radyo, lalo na sa programang Anakong Mike, mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Jonard ng Pamplona 2, Las Piñas City. Wala pa akong hilig sa babae, parang si Uncle. Kaduda-duda. Kaibigan ako. Mahilig po ako sa computer. At para rin si Uncle Boy. Mahilig sa computer na hindi mahilig sa babae, parang malabo yun ah. Totoo po yun. Nasagot. Kaya po, IT ang kinuha kong kurso at nang ako po ay makapagtapos ng kolehiyo ay home base po ang aking naging trabaho. Hindi po kasi ako palalabas ng bahay para rin si Uncle. Dati. Ay, ngayon na lang. Minsan po ang nanay tatay ko pinagsasabihan ako na makipaghalubilo sa ibang tao. Hindi puro internet, hindi puro games. 30 years old na po ako, Uncle Dagol at Tita Tanya. Kaya minsan napag-isip-isip ko rin, oo nga, ang lungkot ng buhay kung mag-isa lang ako. Kaya nagdesisyon po ako maghanap ng kachat sa internet. Marami po akong sinubukang i-chat, pero yung iba po, unang chat pa lang humihingi na. Kaya po... Ba't may kumakain? Na-chat ko si Kyla at nagustuhan ko po siya. Sa loob ng 5 months, naging chatmate kami. Hanggang sa isang araw po ay napagdesisyonan naming mag-meet up. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ganda mo pala sa
Sa personal, akala ko sa profile pics mo lang. Wait lang nga, inom lang ako. Kain ka pa, oh. May fries pa, Sarap, baka dami mo lumamig. na. Uy, pwede pala mag-order ng ng pasta. Parang gusto ko ng pasta. Ayoko na pala nitong kanin. Sige, kahit ano. Order, patawag na lang ng waiter. Waiter, please. Waiter! Bagal maglakad. Yes, ma'am, sir. May Ah, gout kasi ako, ma'am. Bong. Bong ang Bong name at mo? your service. Bong, anong pasta nyo dito? May aya oyo ba kayo? Pasta. Aya oyo. Wala kaming ganyan, ma'am. Wala? Ano pang gusto mo, ma'am? Ano bang, wala kayong pasta? Wala, ma'am. Ba't di ba kayo magsara? Oo nga, no. Sabihan ko yung manager ko, ma'am. Magandang idea yan. Ang galing na suggestion mo, ma'am. Dapat may pasta kayo. Ano na lang option ko? Like carbs. Cake, how about cake? Ma'am, wala rin kaming cake. Ano pang gusto niyo, ma'am, na wala kami? Ako na lang yung menu. Wala rin kaming menu, ma'am. Doon lang sa counter, ma'am. Sige, ako na lang. Anong gusto Sige, mo? yung pinakamahal, paki-order. Mga 3 nun. Kasi magta-take out pa ako ng 3. Ma'am, puro mumurahin lang yung pagkain namin dito. Sige, paki-take out ako. Pakidalian na. O, John Lord, okay lang ba magta-take out ako? Sige. Sige, Okay para lang. lang doon sa kapatid ko. Kasi mahilig talaga yun sa mga pagkain Oo sa naman. restaurant eh. Ikaw pa ba? Sige, okay lang. Wala, ang dami ko na-order. Tatong take out, ma'am. Yun lang po. Oo. Doon ka na. Okay lang Okay, ba ma'am. Okay lang ba talaga? Marami akong na-order na food, tapos di ko naubos. Ano ka ba? Ikaw pa. Alam mo kasi yung may bagong lumabas ngayon na RAM ng CPU, ang bilis nun. Tsaka Ano yung RAM? yung sa computer, kaya mabilis yung computer mo kasi may mga RAM yan, ganun. Tsaka Pero yung cellphone ko mabagal ni. Baka naman may magawa kang paraan para mapabilis. Mabagal kasi to. Kaya minsan hindi ako nakaka-reply, di ba? ganun ba yun? Sige, akong bahala dyan sa cellphone. I-check ko. Talaga? Pero bago yung phone mo, no? Ang yaman mo naman. Ganyan ba talaga pag mga IT? Hindi naman kami mayaman. Ano talaga? Updated yung mga gadget? Mahilig kasi ako sa computer, sa cellphone kasi yun lang, medyo techy kasi ako, ganun lang yung ano ko. Baka naman meron ka dyang bagong iPhone. Kailangan ko na kasi itong palitan eh. Hindi ako mahilig sa iPhone. Di ba IT ka? Malakas kumita yung mga work from home, mga freelancer na IT. Di naman. Siyempre, tumutulong din ako sa bahay kasi doon pa ako nakatira kay na mama at papa eh. Saka, ano lang. Yan? Oo, yung... pagkatapos pala nito. Magpahinga tayo. Ha? Magpahinga. Uwi na ako eh. May ano lang ako, may tatapusin pa kasi ako eh. Madali ka naman. Ano ba naman date? Alam mo, pag nagde-date yung couple, lalo pag bago kayo, you spend a lot time together. Magpahinga muna tayo. Siyempre, busog tayo. Di ba kailangan natin magpagpag ng kinain natin? Alam mo naman na hindi pa ako nag-girlfriend, di ba? Kaya wala akong idea sa ganito. Sige, ako, ganda na lang. Alam mo, okay lang sa akin na ako yung mag-drive ng relationship natin. Ako bahala kung saan tayo pupunta pagkatapos nito. Teka, anong sinasabi mong relationship? Hindi pa naman ako nanligaw Hindi pa naman ako nagtanong kung... Bakit mo ko dinate? Siyempre gusto mo ko, di ba? Alam mo, gusto kita. sa panahon 2024 na hindi na uso yung tanungan, ano ba tayo, The fact na nag-date tayo at nagustuhan mo naman ako, nagustuhan naman kita, ka-jowa-jowa-ball ka naman, o di, yun na yun. Alam mo, pag-usapan natin to dun sa pupuntahan natin. Saan ba tayo pupunta? Sa pahingahan nga. Sa pahingahan. Wala akong alam Oo, okay lang. Akong bahala. I got you. Hindi kita kikidnapin Okay lang, kidnapin mo bayaran mo na, Kidnapin mo ako. Ayan eh. Akong bahala sa'yo. Magbayad ka na. Sige, waiter! Tapos diretso na tayo? Akong bahala. Kidnapin mo na ako? Mas magugustuhan mo mangyayari. Sige. It's a game that children play.
Teka lang, hindi ako sanay. Wala akong experience. Alam ko, kaya nga ako na yung bahala. Huwag ka masyadong malikot. Ang likot mo naman. Akong bahala. Wala ka bang tiwala sa akin? Siyempre, tiwala ako sa'yo. Mahal, hindi mo ako mahal. Mahal kita. Mahal din kita. Kaya Natatakot lang kasi ako it's first time ko eh. Talaga? Oo nga, halata nga eh. Ako din first time ko to pero... Tingnan mo yung legs ko, nanginginig. Nakakalmahin ko, halikan ko yung legs mo. Uy, ay, nagigilit ako. Paakyat. Hoy! Kalma lang, Jonah. Kinakabahan kasi ako, sorry na, hindi ako sanay. Ako nang bahala magpakalma sa'yo, kayang-kaya ko. Sure- Pero sure first ka time ba? ko Okay din lang. First time ko din. Parang hindi. Hindi, ganito lang talaga ako. As a strong, okay. independent woman, kaya ko kitang pakalmahin. Sige na. Sandali. John, Uy, okay lang ba talaga relax to? Okay lang. lang ba talaga to? Ginagawa to ng mga taong nagmamahalan. Hindi mo ba ako mahal? Hindi, baka mahal kita, pero baka kasi mapano ka, o mapano ako. Hindi, mahal mo naman ako, 'di ba? Pag nasa piling ka ng taong mahal mo, you feel safe and secured, right? Oo, siyempre. Aray, John Lord. Till I met you. Lahat po ng hinihingi ni Kyla, basta't kaya ko pong ibigay ang Koldagol at Tita Tanya, ibinibigay ko po. Nabigyan ko rin siya ng cellphone. Pati yung bag, pati sapatos na gusto niya. Pati yung mga ina-add to cart niya po sa online shopping. Ako din po nagbabayad. Ganun ko po siya kamahal. First girlfriend ko po siya eh. Siya po ang nakasungkit ng aking pagkalalaki. Subalit hindi pa niya nakilala ang aking mga magulang, ang Koldagol at Tita Tanya, dahil hindi pa raw siya handa. Kailan ba namin makikilala yung girlfriend mo? Kaya nga. Dapat ipakilala mo na, makilatis ko kung okay ba o okay ba. Basic. Di ba, darling? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Alam mo, noong ang tatay mo ay bago-bago pa lang kami. Yan na naman tayo. Teka lang. Ayun na naman tayo. Ano yon? Ano? Tingnan mo. Ano yung sinasabi? Wala pa akong sinasabi pero nahuhuli talaga ang isda sa sarili niyang bibig. Wala pa naman ako sinabi. Ma, Nung bago-bago pa lang kami, pinakilala niya agad ako sa mga lolo't lola mo dahil gusto niyang ipakita sa akin na seryoso siya. At ayun nga, pero kahit ganoon inang babae pa rin naman yan. darling, hindi mo pa rin ba makalimutan niyo, darling? Sino makakalimot doon? Pero nakamove on na ako. Pero ang punto dito, ipakilala mo na sa amin. Gusto namin makilala. Baka naman peperahan ka lang yan. Alam niyo po busy lang po siya. Ano ba trabaho na babae Oo, yan? ano trabaho? Kailangan namin makilatis dahil maayos ka namin pinalaki. Baka masayang ang mga value GMRC na tinuro namin sa inyo. Kanor, ano nga yung GMRC? GMRC. Good. General Manager? GM. Ano yung RC? Defense of Drinks. Darling naman. May assignment pa ako dito. Tapos na ako mag-aaral, darling. Sinasabi ko lang dahil tinuruan nating maigi yung anak mo. Pakilala mo sa Pakilala amin. mo sa amin yan. Pag may time po, kasi busy lang po talaga siya sa work niya po. Ano nga trabaho niya?
Parang freelance po siya pa. Tsaka, alam mo yun, malapit ka na mawala sa kalendaryo, 30 ka na. Diba? Huwag kang magpaulila sa pag-ibig, lalo na sa babaeng Kanor, ganyan. dapat makilala na natin yan. Oo, dapat makilala At saka, Jonard, bakit parang ubos lagi ang sweldo mo? Parang punit-punit na yung damit mo. Oo nga! Dati, bago cellphone mo. Maayos ka. Parang napalitan na Parang yan. buwan-buwan dati, nagpapalit ka ng cellphone, nag-upgrade ngayon. Parang 2 years ago na yung cellphone mo na yan. Nagtitipid po kasi ako, Mapa. Hindi na maganda to, darling. Tinitipid na sarili niya. Alam ko na yung ganyan-ganyan ka nung nambababae ka. Wala kang... Darling naman eh. Wala kang yung sweldo mo. Wala kang inuuwi. Ay nako, Wala naman kasi akong trabaho. Noon, ano yung uwi ko? Di ba wala ka ng trabaho ng bababae ka pa? Uy! Kombo. Totoo po yun, Uncle Dagol at Tita Tanya. Kahit may mga gusto po ako para sa sarili ko ay hindi ko na po binibili dahil inilalaan ko na po lahat para po kay Kyla. Mas inuuna ko po siya kung anong gusto niya. Dahil para po sa akin, siya na po ang una, gitna at huli. Uncle Boyet 2024. At umabot rin po kami ng 2 taon. Happy anniversary. Happy anniversary. Pasensya na. Di pa ako nakabili ng bagong damit kasi inuna ko tong laptop mo. Hindi, ang gwapo mo pa rin. Hala! Ito diba? na yung request kong laptop, baby ko. Mahal na mahal talaga kita. Baby ko, may dadating ako na parcel kasi mamaya worth 3K. Sige na, please, baby. 3K, Shopee, tsaka Lazada. Sige na, baby ko. Baby ko. Baby ko, sige, Kakabayad tsaka ko lang ng Lazada mo Shein. nung nakaraan na. Pero iba na to. Ito pa yung last week na in-order ko. Mahal ko. Please, baby ko. Magbibigay na yan. Magbibigay na yan. Sige na. Ako na mabayad. Pero... Pero bakit pati parang may pinili ka rin sa TikTok? Oo, kasi yung skincare ko, Sa akin pa rin yun? Ako pa rin magbabayad? Oo, kailangan eh. Alam nga naman ako, di ba? Pero Natitikman mo ko tapos di mo naman ako binibigyan ng pera. Pero, baby, sino ba yung mga kachat mo sa IG mo? Wala akong kachat sa IG. Pati sa messenger mo. Ha? Tsaka may yung hide folder mo sa phone mo, may nakita ako dun. Yung seeking.com, hindi ako pumunta doon. Hindi ako nagbabambol. Dinilit ko na yun nung hindi pa tayo magkakilala. Pasensya na, pero sino yung mga kachat mo dun? Na-open ko, alam mo naman IT ako. Ba't mo ina-open yung cellphone ko? Cellphone ko! Pinakailaman ko ba yung cellphone mo, ha? Kasi... Wala ka namang privacy. Ayoko ng ganitong relasyon. Bakit mo yung binubuksan tapos pala tanong ka? Ano lang naman eh. Kasi... sorry na. Ba't mo hinahack yung cellphone ko? Yung mga accounts ko? Ang bastos mo naman. Ginanya ko ba yung cellphone mo? Hindi ko nga Pero hinawak. may mga kachat ka dun eh. Bakit mo binuksan? Ayan tuloy, praning ka. Pero... Wala yun. Ayoko na. Ganyan ka pala, namamakialam ka pala ng mga personal na bagay. Huh? Privacy ko yun eh. Ayoko na. What? Tanggap ko naman kung sino chat mo. Huwag mo lang ako iwalayan. Pero dahil pinakailaman mo yung mga gamit ko, ayoko na. Ayoko ng ganitong nakakasakal ka, ha? Please, sige na. Ayoko. Hindi ko na ulitin. Nabasa ko lang naman kahit may Wala kachat na, ka. hindi na talaga maulit dahil ayoko na, Jonard. Ganyan ka pala. Kyla. Maybe we were trying. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!